Cellphone ni mama mo. Saan yung cellphone? Ay, yung cellphone mo. Doon sa tindahan nata. Tapos ipasok mo yung balde, yung may pera sa sigarilyo. Ha? Oo. Hindi naman ito, pag nagtaon. Pag nagtaon. Lapit mo na. Hello. Oh. For viewers, ha? Hanapin mo. Iubo ko ah. Ha? Yan po, busy na yung mga nagbitan na. Ako kakarating ko lang. Galing akong bato. Bumili ko ng bigas. Bali madaling araw pa daw yung madaling araw. Mararamdaman na. Ay. Kuya rin ni hello po. Hello pa rin din ang sabi ni Kuya Piel Navarrete. Stacy of the typhoon. Upong is salamat po Kuya Phil. Parang Jason hello. Mag-ingat kayo dyan. May bago ko nga po. At namili na ako ng ng mga pang namin, pang ulam. Ito nga, nililinisan namin mag-asawa. Bumili na kami ng isda. Piprituhin ko na kasi baka mag-brown out na kasi madaling araw. Madaling araw yung Tapos yung mga kapatid ko, dito na sila napupunta ko na. Eljon official loco. Grabe, tubo ko. Welcome to Cancer Free. Welcome to Cancer Free. Welcome to At yun, dun sa bato. Pero di na ako dumiretso dun sa hello po. Hindi na ako dumiretso dun sa site. Dun lang ako sa palengke. Kasi nga, nagmadali kasi may mga gagawin ako. Maghanap ako ng kawayan kasi ito, balak kong ipitin. Itong sliding. Kasi baka masira lang yun. Siyempre, baka sisihin kami ng may-ari nitong bahay na to. Na baka hindi ko man lang inayos. Kaya, pero ayusin ko muna itong pang ulam namin. Ayun, mga tilapia. Hello. 6 viewers. Para abang wala pang ulan na dapat nakasaay na
paglinis namin dito, bibili ko ng saging, malaga, para hindi na tayo lalabas ng lalabas kapag kung sakaling lumakas na yung ano, bagyo. Buti nga, bumaba no? Bumaba yung bagyo. Kaso sa sarili. Kaso, samar no? Kasamar naman yung inunuhan. Ayun, ingat-ingat na po tayo. Ano sinila ba tayo? Yan ang bago na pala. Ano kasi, doon ako galing sa... Ano nga, kasi may patay kami. Yun pa yung pinoproblema din namin kasi hindi ko nalilibing. Tapos kanina, kinuha na namin yung baboy. Pero bukas pa yung last night pala. Pinakuha na nung mayari dun sa binilihan namin. Yun na, kuha na kasi yung lugar nila nababahaan. Baka raw yung baboy malunod. Kaya pinakuha na, kinuha ko kanina na umaga. Tapos pinilo namin, laki ng baboy. Nasa 249. Yung estimate nila nung di pa nakikilo, mag-270. Ako di mag... Yun pa yung isang pinoproblema namin. Kasi di pa nakakalit. Kagabi nandun ako, magdamag ako dun. Dumating na rin mga kamag-anak namin na mga taga Las Piñas. Insured burgers, living windows, but Typhoon Opom has very strong winds na aliens flooding extent. Opo, ayusin ba yung maayos yung Opo. kasi malakas daw yung ano, yung Yung sabi? hangin. Saka ano, Yung sabi? si Sir Phil. Opo, Sir Phil. Ayusin mamaya. Opo. Ang ano lang po namin muna yung pag-ulam para mamaya po. Diretso na sa pag-aayos. Para sarado na. May ano po kami nagamit namin na live. Nakatago lang po. Plywood po ako dyan, tapos mga pinagbarinahan ko na yan. Para every time na Kasi kada bagyo, talagang tinatapalan ko siya. Kasi kakahiya dun sa may-ari sa... kanina po na ano eh, bumaba po yung bagyo. Sama na ang ano ngayon. Bigla pong bumaba siya. Grabe dun sa Bacolod, yung dinadaanan namin papuntang Bato. Yung mga tao, umalis na. Nagsilikasan na sila. Galang Nadala na sila eh. Pati mga baboy, alagang baboy, namikas na. yung simbahan. Yung sana, lang, mahina lang. Kawawa. Yung forecast kaninang umaga, kaya umabot daw ng signal number 4. Biruin mo. Kaso kanina, siguro mga 2 hours ago, bumaba ng Visayas, South, ng Visayas, ng Samar. Mas bibili ko ng pansit. Bigas, nakabili na ako ng bigas. Buti na lang, nakasahod na. Saktong sahod. Bumili ko ng kalating sako. Wala pa nga yung mga kapatid ko. Kasi kahit simentado yun, Natrapuli lang ito ang baba ng ano, kahit na Samar lang. hindi mo pa rin maano yan kasi nagbabago yung panahon. Dito yung safety. Alam na nila. Kasi kulang nga dati. May umalis eh. Tapos ng kinabahan nila. Yung gabi na. Mas maganda yung maliwanag pa.
May pagkain na. Ilang pasit? Pansit. Sign. Don't forget to cover your water tank. Ano po? Opo. Itatali pa ata yun. Hindi na. Nakasilong naman po yung water. Yung ano, tank. Secured naman po yan. Pwede ba itatali? Papatayin kasi ilalak ko yun, no? Papatayin ko talaga yan. Tapos yung mga tubig, magpupuno na ako dyan sa loob. Andra, kasi hindi ko pa napuputasan yung dingding nga. Makalusot yung saksakan. Ano? Ayun. Kasi pula. Nalubong ko kanina doon, ano? Dito sa palengke. Bumili rin ng bigas. Ano di ba? Dalawang kilo. Yan, dinagdagan mo na eh. Diyan na magprito para makatipid tayo sa gasol. Ano? Si alam mo. Oo, kasi mas maganda na yung laging ready. Grabe na yung ano. Kumakapal na yung ano. Kailan ito pagagalaw? Pag gumahangin na. Kumakapal na nga yung ulap. Oh. Lupin na siya. Kanina mainit pa. Sobrang init po kanina. Yung nakakatakot nga na sinyalis. Yung mainit. Lahat kinakabahan. Bye! Ano yun? Tingnan mo. Halika! Ay, si Jason. Ano? Ay, Sarah, sulan ko na. Tingnan lang. Tutak daw. Labarap daw. Naniniram kasi yung ano yung kulong-kulong ko kasi may ililikas na matanda. Ilalagay itong ano, upuan dun sa kulong-kulong. Ah! Di man kami ito malibutas. Ah! Di man na to sa nusto. Bilistingan? Ako kawitan ka na to. Bilistingan nga ni. Ha? Bilistingan. Di man na ito ka daw. Udaw ka na to. Pero kumag ako na lang ka na. Basta ba? For viewers, hello. 6 viewers. Busy. Light ready. Opo, nag-charge na po kami sa gabi. Yung power bank namin saka yung solar. Sabi ni Phil, O, ano? sub-candles or flashlight. May ano pa ako dyan, may solar ako. Nadibid, tas mga flashlight. Tapos, yung na lumikas ka agad. Napunan pa namin yung lulan niya. Hindi ko alam
nagkakamali. Mahirap pa naman yung mapilit. Kasi may siya, may people na may diferensya pag-iisip. Tapos, ayaw niyang iwanan. Kinukuha na nga namin yun, nandito na lang tumira kasi ayaw niyang iwanan. Hindi pala hiniwa. Ah, Bakit nag-ano yung isla? Diretso na yan. Ano ito mo? Para isang galawan. Paulit-ulit ka pala hawak ng isda. Kaya ka nag-reset. Pinalis ko sa diretso yan. Yun. Pang madalian yan. Ano nahati? Baga, nahawakan mo na bibitahin Ang mo. malalaki. Pagdariwa ko. Pag nahawakan mo, Mapurol. Hatiwan mo na lang. maliit na, hatiin pa. Wait. Ito ang problema ko. Sigurado to. Baklas to. Ano kaya kung tanggalin ko na tong hero? Ah! Mahirap talaga yan! Sama mo na nga. Di ko ngayon ba yung nasal? Ilagay ko na. Ako nga hindi ko marasal. Lang sakit kiton! Ako hindi ko ito masasalpak! Kaya kito, lang kadipisin. Umalam na yung tabla! Kaya wheelchair! May ililikas kasing matanda. Ano? Jim! Wheelchair! Wheelchair! Puro mo muna. Tuad ko nga na ako kinagkasiton. Pa-open sa wheelchair, tapos buhat na lang papunta sa kulong-kulong. Ha? Ito ko nagkulong mga wheelchair. Sino mga wheelchair nito? Ah. Puro itong kutsilyo ko. Kawawa yung may mga palayan. Yun, madaanan ko dun sa ano. Yung hindi pa pwedeng anihin, pinaani na. Mga ilaw pa. May mga sigurado, may mga masisiraan naman ng ano. Pag-iisip nito. May mga iba, mga inutangan. Mga pagkanin lang. Hindi natin makikita na.
pa naka-insert na yun pa. Pag di mo naman Maganda na lang kung makaano. Mamaya magsasarado na tayo. baba lang yung tinda. Baba yun. Yung pinda, ilagay natin sa loob. Kailan mo pa magsasarado ko na lang kasi ano. Gagatong na ako. Yung iba, ang sumunod. Sabi ko sa inyo, Baba ko pala itong hero na to. Para wala nang ilipan. Sigurado to eh. Magbubuga no? nakaano lang naman, papatong. Ako, ano pa ito? Ang nakakuwas ito. Kasi may kinakatakot ko nito. Kung ilipad pa, Diretso sa bintana. galit sa bintana natin tumama. Alusin ko pa yung sadyan sa agidan. Nagsaing na agad. Sigurado magbabaran up yun. Wala ang bagyo, ulan lang nagbabaran up yung pangulog. Kasi mga ibang ano? Fixing mo naman yung ibang Sumama agad sa ano. yung pato. Bigyan mo dun. Kainin niya. Pato. Is ready now. Parang Jason. Hmm? Ano po, so ano, manina pa lang po yung ulan. Ngayon lang umulan. Kanina pong umaga, mainit. Sobrang init. Simula pa lang po yung ulan, pero hindi pa po malakas. Pero yung ano, pumakapal na po yung ulap. Ayun po. So, madilim na po.
sana to. Ayan, pakita ko sa inyo yung panahon ngayon dito sa Kalangitan. Ayan siya. Oh. Kanina napakaliwanag niya. Nakalimlim na. Ngayon, kumapal na. Yung asin ma. Daming bunga ng ano, miracle fruit. Opo. Naglagan yung mga bunga. Mga miracle fruit po yan. 9 viewers, hello po. It's a rainy money. Ma! Mababas na itong mga punggarong ko. Mababas ang mga panggatong ko. Grado. Hindi ako magluluto para makatipid ka sa gasol. Baka hindi tayo ng bagyo na wala akong gasol. Me! Yung itak dyan. Itak. Asin! Asin! Oo. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Sa biglang bukan ay kap na ang mundo'y ganda. Mundo'y wala na kasing doon. Sabi mo kasi, Tataranta ka na naman. Dami kasi dyan. Ano ka, Silvia? Nagugurutan ko doon sa Dabia. sabi ni Sir P, Sir P, it's getting darker. Opo, sobra na. Ayan no. Umiitim na po talaga, tsaka ano, bumibilis yung ano ng tawag nito, ulap. Sobra, medyo malakas na po ang hangin sa taas. Ayan. Mabilis na yung ano. Parang lumalakas yung hangin sa taas. Tumagan mo rin muna. Padaran si Papa sa taga. Adi ang kunitan mo. Ha? Yung washing pala natin.
Ma, ano mo ang pangalan mo? Tawagan mo papa. Tawagan mo si papa. Magdala ng ano. Ipitin ko yung sliding. Lumalakas na yung hangin sa ano, Oh, sa taas. pili ka naman sa bawal dito. Tawagan mo nga ako. Huwag mo dyan. Ang busy na kami. Busy. Tawagan mo ako. Ito po gagawin natin sabaw. Sasabawan natin. Ay, yung papaya pala tutumbayan. Plastic nga, ma. Ma. Plastic. Ay, yung ano. Alin? Alin? Mantika. Yung kawali muna. Wali. Kasi alam mo yung package yan na dahil mong ginagamit. Para kung pa rin, wala na akong panlagan. Video boss. Ang ginidiyaraan mo na naman. Tumutunog.
sa bahay. Mantika. Ni! Ha? Turutuhin mo na lang lang Oo. lang luya. Ni! Anong mas kumadmi ka yan? Sabi mo kayo mo sadi. Basahin mo yan. Pwede ba, Loy? I have relatives that live in Naga City and Nabua. Sabi ni Mama. May ano daw si sir? Anong oras? Opo, medyo siguro po maulan na po sa Naga eh, kasi yung ano po, langit talaga doon ang ano, Padarawan mo si Papa sa ano? kumakapal na po talaga yung lang, yung ulap. ulap. Di patabang ako. Jadi baga sliding. Sabi ko gini ko naman ko nakaranda kaya ako na ano. Kalapsadi. Pa, Yung sobrang itim na po. sa dalawa. Sulo, upat, lima. Unong pa. Pa. Papa. Ang pa na, matabing kamay pa. Ha? Tabing kamay pa. Lipat ko na yung washing. Baka makalimutan pa. Ma! Ano sa mga sa ating? Ha? Ano sa mga yan? Magkaya na sa ating tayo, madaling araw ko nung kuha. Magyo. Tapos, si Papa padarawon sa kalap. Ha? Ha? Mag-in na ka mo sa atin. Kung ka, migkara, ito ka mo kung kuno. Ha? Ano mo ito orig ito? Oh. Ano? Matabangan na ninyo. Makaluwas ka mo kung amo na. Yarang. Magdara sa uno, kalap. Na piraso. Ikukuha na mo sa dayo. Agiya. So, ano kung ginagawa mo ko nakaraan? Pagka na mo sa atin. Luto na kami kami namin. Ako rin, bago ko magdalhin, bago mo na ninyo. Ha? Sabay ito ninyo mga kukuha. Ito nga yung rin, kumakukuha ito. Na. Kayo. Berarti itong burn out na.
Oh, Mag-forecast mo. nag-iitay pa ka naman. Eh. Forecast ka. Pag mapahon. Oo. Siguro sa madaling araw. Ano ako sa mga tani? Eh, nakatutok siya ito balita. Forecast mo. Masarap sa kutsara pa. Isirain mo yun. Ha? Magdara ka pa sa kalap. Baratan tadi yung nagtubinta. Sabi mo ako ginibutak ko nakaraan. Karigos na ngayon, dahil pakarigos mo. Ay, ang gapo ako. Ano? Yan, tapos mga na. Ano ma? Ano? Parang mag-isip yung kawayan. Pati kawayan. Ah, ipito na mo ni Papa dito. Sige. Ayun, nagluluto ako. Bibili. Ha? Ang pinapain ko muna yung mantika.
para di magdikit yung mga isda, kawali. Dito nga sa akin, may mga nag-evacuate na rin. Dito sa barangay, meron. Sa dinami-rami ng kakitaan, kung sino-sino ang bumili sa akin, isa ka lamang ang binabalik. Kahit iba na ang minamahal, sino man ang siyang may-ari ng puso, bawat pangarap, palaro, kaibigan, lamang sa sa kalama, mahal mo ng ganito. Me? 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 Lagay ng ano? Luto. Ito. Ba't mga laruan? Harus cellphone ko. What time is there, parang Jason? Anong oras na ba? 2:35 po ng hapon. Pero maano na po, makulimlim na. At medyo may hangin na rin po ng kaunti. Yung iba nga po dun sa barangay Lumilikas na po. May mga na po dyan, nag-evacuate na po. Kasi yung katabi po namin, covered court, barangay, health center, tsaka po. Sir Fidel Reyes, parang Jason, kayo po ba dadaanan ng bagyo? Yung latest po na forecast kasi po bumaba yung bagyo ng Samar. Yun yung po yung track ng bagyo. Bumaba po siya ng Samar.
Kasi nung ano, ilang araw, 3 days before hanggang kanina pong umaga, yung forecast, Bicol, Catanduanes, Partido, yun po yung tatamaan talaga ng bagyo. Pero bumaba po siya kanina lang, siguro po mga ano, mga 9 or 10 ng morning po. Bumaba yung ano po. Madala mo yung isa. Hmm? Ito, madala mo. Ate ko. Diyan po sa barangay marami na pong lumikas. Madami na rin pong pamilya nang nandiyan. Naranasan namin yun, yung magligas-ligas. Nung hindi pa ito pinapagawa ng ating na. Yan pa kami nakatira sa ginagarayan ngayon ng sasakyan nila. Grabe. Yung rip, nililipat ko, napakabigat pa naman. Mag-aalok ko ng mga barkada ko na para mailipat yung rip. Tapos, yung ano yun, bagyong Rolly. Tapos yung nilipatan namin, pinasok pa ng Rubig. Grabe naranasan namin mag-asawa rin. Ilang taon. Yun po bang Yung po yung bang ay Bicol din Yes, ang Bicol. nakakasakop? Opo. Hindi ata. Bicol yan. Burias. Oo. Mas bate ba yan? Hindi. Burias ay. Ilocano. Bicol yan. Pero ang salita nila Bisaya na eh. Bisa ko. Di ba si Carl Bisaya na ang salita niya? Di ko. Kasi kabila lang ng balatang yun. I-ano nga natin, i-google natin. Mas bati nga, Bicol pa. Ay, part na siya ng Masbate. Hindi na Bicol. Ang Bicol pa din kasi yung Masbate, Bicol yan. Bicol pa yan. Part na po siya ng ano, part po siya ng Bicol pero ano, parang probinsya po siya ng Masbate. Pwede naman pala duman ikaw sa Piyudoran. Kaso ano na po, halo-halo na po ang salita nila. Bisakol na ang ano, Visayas, tsaka Bicol. Ayun po yung ano, pinsan nila. Nagpapako na din. Yan nga, nagpapako na. Kabila. Yun nga yung kinakatakot nila kasi yung poste daw, wala ng laman. Yung poste. Yung poste nila kasi ano yung poste nila kahoy. Kahoy yung poste nila. Looks like the typhoon is going through Sorsogon City, Legazpi. Opo, yun yung truck talaga po ng bagyo. Kaso po kaninang 9 or 10 po ata ng morning. Nag-iba yung ano, yung truck ng bagyo. Ano ito makita na? Parang may tubig. Dagdagan mo yung datang kaya. Dagdagan mo. Pinaibig ko na lang. Ay, shucks, my. Wala pang forecast. Try natin sa sa pag-asa.
umabot ng higit sa 3 metro, lalong-lalo na sa mga coastal areas. Later on, bibigay na ating mga kasamahan, mga detalye kung anong mga areas na direktang mapiktuhan itong severe storm Opong na inasahan natin na mag-intensify pa bago ito mag-landfall. The DST Pag-asa, in fact, has already is showing regular rainfall outlooks dahil ang rainfall isa sa mga signs dala nitong bagyong Opong. Yun po sa inyong At of course, ingat na lang po kayo dyan. Sabi niyo. Opo. Ingat din po kayo sa mga Fidel. kababayan na patuloy na makinig at sumaybay sa mga opisyal na Looks like the typhoon is going through Sorsogon City in Legazpi. Ito po na, ano po ako sa Pag-asa. Defense to minimize the impact of this severe storm. We advise everyone Wala. Ayun na sa Visayas nga talaga yung the northern and eastern portion of northern Samar. Ito po sa Luzon. Wala lang ating ano. Wala na nagla-live. Huh? Okay lang. Ay, okay. Kasama po natin ang isang on-duty forecaster and weather specialist from the Weather Forecasting Station, si Engineer Benison Estarena. Salamat po, Sir Bernard. Gandang hapon po sa ating lahat. Meron tayong panibagong update regarding the severe tropical storm Opong with international name na Bualog. As of 1 lamang po sa may silangan ng T1 Eastern Sobrang Samar, laki niya, ah. nananatili at 110 kilometers per hour malapit sa kanyang gitna at may pagbugso ng 135 kilometers per hour. At may kabagalan po sa ngayon, moving westward or pakanluran sa bilis lamang na 15 kilometers per hour. Base po sa ating latest animation, itong mga kulay puti po na matingkad, ibig sabihin makakapal na ulap po yan associated sa mga malalakas na mga pag-ulan. So directly affected na po ng bagyo itong Kabikulan, Eastern and Central Visayas, hanggang dito po sa may Caraga region at mga kalapit na lugar pa. Kaya magbantay na po no, sa mga possible mga advisories at mga heavy rainfall warnings natin sa mga susunod na oras. Isa pang kapansin-pansin po regarding dito sa bagyo, partly exposed po yung kanyang center, no, yung kanyang sirkulasyon. Nakikita po natin dito sa may kanang bahagi at nauuna yung kanyang kaulapan. No? So tinatawag advance yung mga pag-ulan, yung epekto ng malalakas na ulan. Kaya make sure po na lagi tayong updated nga sa mga i-issue heavy rainfall warnings and advisories at this afternoon hanggang bukas po. Samantala yung southwest monsoon or hanging habagat, in effect pa rin po at hindi nalalakas nitong si Bagyong Opong po, no? Nakaka-apekto ito sa western side ng ating bansa, sa may Mimaropa, western portion ng Visayas at ng Mindanao. At base rin sa ating latest satellite animation and sa ating analysis na rin po, no, hanggang sa mga unang araw po ng Oktubre ay wala naman tayong nakikitang susunod pa dito kay Bagyong Opong. Ito po yung pinakahuling track ng Pag-asa regarding dito sa bagyo. So generally, west-northwest pa rin po ang kikilos nitong bagyo sa loob ng 2 araw. So within the next 24 hours, babagtasin ng bagyo palapit dito sa may Eastern Visayas. Maaaring magkaroon ng close approach dun sa coastal waters po ng Northern Samar. Bukas na madaling araw, ito po ay pinag-uusapan Sa lamang Samar natin pa. ay sentro. And then Palapit pa lang sa afterwards, Samar, bukas ng umaga umaga. hanggang tanghali ay babagtasin po ng bagyo itong Kabikulan. Habang pagsapit Bukas ng naman po ng umaga. tanghali hanggang sa Tanghali. hapon ay binabag ng bagyo itong portions po ng Quezon, Marinduque, Bicol region area. Sa hapon hanggang sa gabi yung time kung saan pinakamalapit ang sentro ng Bagyong Opong. Dito po sa may Metro Manila, affected indirectly yung eye wall ng bagyo, itong Calabarzon at hilagang bahagi po ng Marinduque.
Ang iksi lang ng oras. Then pagsapit po sa gabi, hanggang sa madaling araw po, ay papalayo ang ating ng kalupaan itong si Bagyong Opo. Oo, tanghali Nasa hanggang West ano. Philippine Sea, pagsapit po ng Sabado ng umaga hanggang tanghali at lalabas doon ng hapon. Again, Tanghali please take note po yung ating lawak ng bagyo sa ngayon ay around 850 to 900 kilometers. Yung radius niya, Bukas ang 430 sunset pa kilometers naman. as of now. So from the Sa awa center ng Diyos, may ano pa tayo. up to the May oras outermost pa. parts of the bagyo po, no, malawak po ito. So ibig sabihin, Opo, yung mga sobrang dadaanan laki ng po. bagyo, ito Ito po po yung yung- magkakaroon ng mga greatest impacts in terms of ulan at hangin, the eye and the eye wall. Habang yung paligid pa ng bagyo, affected din po ang malaking bahagi ng Caraga region, ang malaking bahagi rin po ng Visayas, dito rin po sa may Palawan, kahit medyo malayo dun sa sentro ng Bagyong Bopong. At sa kabilang banda naman po, yung northern portion ng Central Luzon, tibok na bahagi po ng Cagayan Valley, Cordillera, and Ilocos region, affected din po ang outer rain bands nitong si Bagyong Bopong. We also have to consider po yung cone of probability, no? Ito yung area kung saan posibleng bumaba ng bahagya or umakyat ng bahagya pa yung sentro ng bagyong si Opong. So ibig sabihin po, yung Kabigulan talaga most likely maapektuhan po no, bukas no, ng umaga. Then sa hapon Bukas hanggang ng sa gabi, umaga. affected Even din po Manila, talaga opo. itong hilagang bahagi ng Mimaropa. Sa itong, 26 po Calabarzon, ng- Metro Manila, and dito rin sa may 26 Southern po ng Luzon. 11 Hindi PM. natin inaalis na lalapit yung eye wall dito sa may parting Bataan hanggang sa makalabas na po ng West Philippine Sea sa hapon ng Sabado. Sa ngayon po, meron na tayong nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3, given po na ito ay Severe Tropical Storm category sa ngayon. Eastern portion of Northern Samar and northern portion of Eastern Samar, asahan po sa loob lamang ng 24 oras, more or less mga 100 kilometers per hour po yung mararamdaman nilang hangin po, no? So ngayong hapon hanggang bukas ng umaga, posible yung hangin makapagpatuloy lang po at poste ng kuryente, makasira po ng mga istruktura po na yari sa kahoy. 20 hours. Nakakapaghanda pa tayo. For signal number 2, ito pong mga kulay dilaw, 62 to 88 kilometers per hour yung mararamdamang hangin ng ating mga kababayan sa loob na ng 24 oras dito sa may natitirang bahagi po ng Northern Samar, central portion of Eastern Samar, northern and central portions of Samar, kayo din sa buong Biliran at northern portion of Leyte, signal number 2 na. Maging dito sa malaking bahagi po ng Bicol Region, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, signal number 2. At maging dito rin sa may southern portion of Quezon, down to the eastern portion of Marinduque and northeastern portion of Ayun, Romblon, sobrang yellow signal niya. number 2 na sa ngayon. Ayan o. Signal number 2 na po At yan. ito naman po signal Yung number mga 1, itong maraming lugar po sa yellow. Luzon, Visayas and Mindanao na may kulay blue. Meron Yung may tayong signal kulay number blue, 1 sa signal number natitirang one. bahagi ng Eastern Samar at ng Samar Province. Natitirang bahagi ng Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, kabilang na po ang bantayan ng Modes Island, signal number 1 sa ngayon. Hilagang bahagi ng Negros Occidental, Northern Iloilo, gayon din ang buong Aklan and Capiz at Northern Antique, signal number 1. Number 1 din po sa may Dinagat Islands at sa mga eastern ng Siargao and Bukas Grande Islands. Meron din po tayong signal number 1 sa natitirang bahagi ng Quezon, Cavite, Laguna, Rizal and Batangas. Signal number 1 sa rest of Marinduque, rest of Romblon, Occidental Mindoro and Oriental Mindoro as well as Calamian, Palawan, Metro Manila sa ngayon po, signal number 1. Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac and Pampanga, signal number 1 din po sa ngayon. And finally, signal number 1, nakataas pa rin po dito sa may Zambales, Bataan, central and southern portions of Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, southwestern portion ng Mountain Province, down to Ifugao, Benguet, Samar. hanggang dito po sa may southern portion of Ilocos Sur, Bukas ng La Union, umaga, and Samar. Pangasinan. So Pagtatanghali, kapansin-pansin po, no, dito na. kaninang umaga, maraming lugar dito sa Luzon and western parts of Pagtanghali na. Visayas, naging naman or maliwanag sa 11 panahon, no? So we're AM na. giving our po Paalis yung na siya. ample time na mag-prepare Metro po doon Manila sa mga na. magiging So, maranasan sobrang nila na malakas saglit po lang. na hangin. No? So kapag po meron tayong wind signal number 1, kapag tinaas po doon sa inyong lugar, binibigyan po ng isa't kalahating araw po para paghandaan yung malakas na hangin at malakas na ulan. And possible po, dahil nga ito ay severe tropical storm and typhoon category, possible pa tayong magtaas po ng wind signal number 4 dito sa may Bicol region and Samar provinces sa mga susunod po na mga issuances natin. Sa pagdaan ng bagyo, knowing po na ito yung magiging signal number or magiging severe tropical storm, possible pa rin na mas itaas pa natin yung signal number 3 sa may Southern Luzon, Metro Manila, and then some parts pa of Central Luzon po.
Yung kitaas. Ngayon naman po, pagdating naman sa mga pag-ulan, sa susunod na 24 oras, aasahan na po yung matitinding ulan Ayun, dito oh, sa may grabe, silangang oh. bahagi po ng ating bansa dahil doon sa mismong direktang epekto ng bagyong Opong. We're seeing po na hihigit sa 200 millimeters simula po ngayong tanghali hanggang bukas ng tanghali sa Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Samar, and Eastern Samar. Ito po yung directly matatamaan po ng bagyong si Opong. And possible din yung 100 to 200 millimeters na dami ng ulan over Quezon, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, gayon din po sa may Romblon at sa may Leyte. So ibig sabihin naman ng 100 to 200 millimeters, meron ding malawakan po ng mga pag-ulan na mararanasan na maaari magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang dito naman po sa ilang areas pa sa may Luzon and Visayas as well as Caraga region, merong aasahang 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan, kabilang ng Camarines Norte, Laguna, Batangas, Mindoro Provinces, Marinduque, and Palawan. Meron din sa buong Western Visayas, no? Possible lang paminsan-minsang malakas na ulan. Negros Occidental, maging sa may Cebu, Bohol, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Possible din po yung localized na mga pagbaha. At ito naman po yung time bukas ng tanghali hanggang Sabado ng tanghali kung saan nandito na sa may pagitan po ng Mimaropa and Calabarzon ng bagyo hanggang sa makalabas po dito sa may West Philippine Sea. Meron pa rin posibleng maranasang matinding ulan sa Sabado or Friday noon hanggang Saturday noon po dito sa Batangas, Marinduque, Oriental Mindoro and Occidental Mindoro, lalo na po yung hilagang afternoon, Laguna, Cavite, dito rin po sa may Luzon, Aklan, and Tatlo na lang Antique. sila. Habang sa Metro Manila, possible po yung 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. Ito yung time kung saan possible nga yung maximum impact ng bagyo sa Metro Manila. Simula po bukas ng hapon hanggang sa Sabado ng madaling araw. So 50 to 100 millimeters over Metro Manila, gayon din sa Rizal. Maging dito rin po sa may Isabela, bababa ng Aurora, Zambales, Bataan, Pampanga, and Bulacan. Meron din pong possible pa na pag-ulan dito sa may Camarines Norte and Camarines Sur, sa dinaanan ng sa posibleng Wala daanan yung ng signal bagyo natin, sa Masbate hanggang dito Sana po sa may lang. Capiz and Iloilo. Mostly affected na rin po ito ng hanging habagat po. So nandyan Ayun na yun. Ayun na yung, nga yung forecast. Bukas ng morning, lalapit na siya sa Samar. Tapos, pag 11 a.m., bukas, Bicol region na siya. Madaling araw, Samar, papunta na siya. Bukas hanggang 11 a.m. nasa Bicol siya. Pag 11 p.m. nasa Metro Manila na siya. Then nag-ano na po, nagpapabis na yung Nilinis na ako sa loob. Ha? Kailangan mo na ng bigat. Alam mo na. Oh? Sabi na tayo. Doon muna. Sasayin muna ako. Doon lang. May gusto mo ako.
Ang kunti na lang. Nakatapos ang mag-preso. May mga gagawin pa. Kung ito na yung naprito ko, 2 kilo yung pinili ni Mrs. Bibili ko ng saging para bukas din ilalabas na yung siyempre pansit. Yun, thank you po Kuya Phil. Ulay mo. Maraming salamat po. Thank you po. Nag-live muna kasi yun nga wala akong pang-upload. At yun pasensya na po kayo kung napapansin nyo na minsan hindi ako nakakapasok agad doon. Kasi yun tumutulong ako diyan sa pamangkin ko na na lumatay. Kagabi nga din ako magdamag ako doon. Seven viewers, hello po. Malapit na matapos ang pang gagawin. Tanghali pa naman yung bagyo kaya may oras pa tayo para gumalaw-galaw dito sa bahay. Sukatan ko yung bintana. Pumunta ko dun kila Papa para malagyan ko siya ng lagyan ko ng apal na mga plywood. May plywood na ako dyan na nilalagay. Wala. Tapos tulad yan, yung tubig ng lake, napakarami na. Eh kung magpulan pa na magpulan, talagang baka yung tubig ng Christine, sobrahan pa yan. Tulad nung di ba nung Christine, yung bahay nila yung ginagawa namin, bubong lang yung natira nun. Baka maanon pa yun, pero sana wag naman. Kawawa yung mga tao. Thank you po Kuya Phil sa sa pakulay mo. Maraming salamat po. At ingat din po kayo dyan. Ma? Ma? Buti na lang marami kong panggatong. Ang problema, yung matuloy ng bagyo, wash out ko. Gusto. Sabi, banabalakan ko, tanggalin ko na yung bubong. Para, kumbaga, pamuli man yung bagyo, hindi na sa ililipad, hindi na lalayo. O kung di man matuloy, madali ko lang naibalik.
Tapos, maybe, paling dito. Si Bibi, eh, masok pa lang, nagbiyahe pa pala yung ano eh. Manila. Yan, busy pa, busy. Ma, yung manok pumasok na, ma. Little child. Little I used to be on the middle there. And I was never come just what you have done. Why you like to be under ground? And still by. Dapat ko nagpihawak mo. Bibi! Mi!
Grabe yung huli ngayon ng ano, ng isda. Nung ano, balak kong manghuli sa ng isda na naman eh. 80 yung kilo, 80. 2 kilo binili ng asawa ko. Kaya pag mag-isang ano lang, mag-isa ka lang dito na lalaki, walang ka, ano, walang katulong na magagawa dito ba? Ha? Sinalang mo na? Bakit na matapos? Masalang mo na. Oo. Pasalamat ko kayo. Ay, Sir Phil, thank you po. Thank you po. Ay, Papa. Tutulungan ako mag-ano. Sila nyo, hindi na sinama. Hmm? Ano? Hello, lady. Ano? Ano na rin? Ay, thank you po. Ay, thank you po, Sir Phil. Po. Ang sabi mo, ano? Nag-ano na kasi ako ng ano, ng tubig. Pinaritulan ko na para lahat ng galim natin may ano, may mineral. Kasi pag talagang tumama nga yung bagyo kasi may possibility mag-signal number 4. Papa. Yun po. Papa. Isa po. Parang ang dagan na? Ha? Tama po sa tagkuman-kuman. Pwede na ka mo magko. Nakatapos na. Udmaba man ako 1. Mudto. Mudto sa bagyo. Giram ragpaman kita preparasyon. Ayan si Papa. Kaya pa. Kaway-kaway. Tunda. Yung dyan. Tutulungan akong magharang ng ano. Kunin mo yung itak mo. Sari na ka mo. Ha? Abo pa. Wala ka. Pasak ko ka garo-garo sa ito. Garo-garo sa ito. Ha? Alas na ito magalit ma. Ha? Ito mabagalas na ito. Ay, dahil naman sa bagyo. Kaluwas na. Dalasod ma? Yan na. Ano? Kaluwas naman ako. Pag mga alas 8 sa naman ako. Ano pala yung... Mudto, pag gabi na, Oh. kuha na 11 p.m. Metro Manila na. Ngayon yung ano? Ano? Yung... Takuri, lagyan mo ng tubig. Tapos ka na? Ang punto? Isang salang pa. Kahit tulungan si Papa. Ano mo yan? Glass ng salang. Wala dyan, anak. Wala dyan si nanay. Hay ka dito, bibi. Bibi. Hay ka dito. Huwag ka magpaulan. Hay ka sa kanila. Dito yung anak ko. Hay ka. Ito ulam na. Ito. Kung meron bibi. Step to ayo. Yung ubang gito. Ito tabo. Buhay mo ito pusit. Kaya mo ito tabo. Hindi pa ako naglilinaw. Ha? Pwede di. Oo. Lumila, lumubog, nagpabago pa kaya.
So, tranquilo kaya ka di pa na nag-andal na. Mga sabihin na ako. Pinilitan na sila. Yan, mag-iinipin ako ng tubig para magkakape. Kunin mo yun, yung GoPro. Eh, so viewers, hello po at sa 12 na nag-thumbs up. At siyempre sa nagpakulay, Kuya Phil, maraming salamat po talaga. It's tilapia. Dami. Ang dami Kuya Phil. Kung di lang ako nagmamadali, sarap sana nito. May pikadilyo. Pikadyong frito. Doon. Papa. Ayan po, nagluluto na ako ng ano, ang ulam namin. Bukas na yung panghalo. Dapat nga gulay. Pwede naman tayo maggulay. Paling. Ha? Arin? Anong baga yan? Ano? Anong aharangan? Pad. Adi, unom na ano? Duro-daro. Tapos nung bintana sila. Oo. Yun sa mga viewers din natin na makakaranas ng ano na itong bagyo na to. Ingat-ingat po tayo. Tapos huwag na natin hintayin na lumakas pa yung hangin o ulan bago lumikas. Kailangan po ngayon pa lang kung ano, wala namang ibang ano na, lumikas po tayo. Kasi mahirap na. Mahirap na na tulad kung may mga bata. Sa mga inaabot ang tubig, likas ka agad. Galaw-galaw agad. Lalo na po dito sa Eastern Summer po. Nipis-nipisan mo pa. Nipis-nipisan mo. Di at tumabot sa unod to ta. Ito ginamit ang Cornelio baga. Hmm? Sa next 24 hours, summer talagang ano, summer ang, talagang summer ang, Basahan ma. ha? Basahan natin, basahan. Wala, wala, wait lang. Wala, puro lang sa loob na. Buti nga, sakto na ano, sakto nakasahod na kami. Tapos ubos na rin yung talagang bigas namin, oh. Nakabili na ako ng kalahating kilo. 6 viewers po. bigas. Hello po. Doon mo na to. Tapos dali mo sa akin yung Ito po, lagayan. yung tilapia po dito, ano, 100 yung medyo malalaki, 80 po yung maliliit, 2 kilo po yung Okay, binili wala. ko. So, yung lagayan ng Diyan mo mantika. muna. Ibaba. Anong tabaka, anong pa ng aso ko. Pwede pa Baka itong magamit mabuksan pag ka. nagsangag. Ibaba mo na lang ako. Sige na. Nagluto, alam mo, kailangan last tubig mainit. Akin na. Akin na. Lagyan ng mantika. Oo. Ha? Sorig. Sorig? Oo. Bago ba ito? Nagyan ng marigbaga ko. Pork cookie, sabi ni Kuya Phil. Malalapit. Mantika. Ibaba mo. Mabagsakan ka. Ito. Oh. Tapos dyan mo yung Ayun, thermos. Dito, baka makatrasan mo dyan. hugasan na ito. Mamaya, sobrang init yan.
po. Para po may ano. Kasi pag nagiinit po kami ng tubig, magagatong lang po para yung gasol po is mahaba ang buhay. Pag nagpapakulo po kami ng mga ano, dito po. Tulungan kasi Papa. Nagawa kami ni Papa. Para ready. Dito yung susi. Naka-ano ba dyan? Naka-plastic. Yung sa taas. Pagpasok mo, naka-plastic din. Yung sa taas. Laban mo? Ayan. Bawal. Bawa. Me. Namulong mo na yun. Yung chicken natin. Yun po. For viewers po, hello po. Mag-aayos lang po ng ano, bintana. Ganda rin pala dito. Pinag-anon ko sir, pinagbarinahan ko yan. Pinagbarinahan ko yung mga... Wala pang grills. Mas madali sana kung may grills kasi alambre lang. Ano sa grills ilalagay. Yan wala pang grills. Binarinahan ko. Tapos tinotornilyon ko siya. Nakatoks. May tuksen po. Plywood. Mga plywood dyan.
Magkano sobra? Nasaan iba nito? Isa-isa lang. Bakit hindi may ano to eh? May number ata yan eh. May number. Ito number 1. Di ba ko nag-number? Alam ko may sobra ito na isa eh. Meron. Apat. Kaso Ito yung sobra. Ha? Ito yung dito eh. Sobra nga yan. Yan, kabila. Number 2 yan. Number, pa dito yan. Ay, 3. Dito yan. Ito yung 3. Saan nyo nilalagay ito? Ibalik ko? Yan na yan. Yan na yan. Ito. Ha? Oh, okay. Maganda kasi yung ano kaagad, yung gumagawa kaagad tayo. Para habang wala pang ulan na malakas o kaya hangin. Patungan. Ha? Tapos maglalagay ko ng tubig sa loob. Ha? Ramrag. Hanggang... Ano mga buka? Paano po to? Basahin mo. I-ano ko? Ilapit? For viewers ko. Yes, ibaw mo ang gulo. Oh? Mi. Bukan,
Pinakasalit. Nagpira ng kuko. Tarin. Tarin? Ha? Sabi. Sabi oh. Ba? Tulog ka agad eh. Hindi na po. Tulog na agad ang gabi. Hindi na po. Opo, parati po namin ginagawa yung ganito po pag may bagyo. Tinatakpan po yung mga bintana. Ito lang po. 3. Kasi yung nasa kabila po, pag papunta po dito yung bagyo, hindi po masyadong malakas. Yung pinaghahandaan po namin yung galing dito. Ito po talaga, dito po talaga siya kasama. Yung mga hangin. Ha? Martilyo? Dahil naman nakabalik ko martilyo. Koon mo raw sa barangay, Rosahan. Ayan kay Jason. Basta naman yan, di barak. Tornilyo. Parang mga martilyo. Ha? Parang mga martilyo. Ano yung martilyo? Parang mga martilyo. Papa Ramon, aagli yung martilyo.
yung ano. May kaya sa papiya, may. Sa mga pa. Namusad. Ayan. Dead rice preparation before the storm. Opo. Wala namang mawawala kung habang ano pa. Kung di matuloy, di baklasin. For viewers, hello. Sa 12 na nagtamsak. Sarado na isang bintana. Dito naman sa kabila. Pinagtandaan ko kasi yan. May mga number yan. Para pag ibabalik, alam ko kung saan siya nakasukat. Babasa tayo dito. Nandito ko umiibig sa'yo. Kahit lang Opo, ipapasok ko po yung ano, yung chicken po namin. Tatlo po yung chicken namin eh. Lahat po yun ano, inalagaan namin simula nung ano pa sila. Yung baby pa, sobrang ano pa lang. Galing pa lang po sa shell. Kami na po nagbantay nun. Ayun po, tatlo po yun. Yung isa po nandoon. Ayun po. Yung isa, ayun po. Tapos yun si Whitey. Yung Ano white. mga pangalan yan? Yung isa po si Chikabu. Ano yung Chikabu. pinangalan ni Bibi dun sa ano? Chikabu. Eto si Whitey. Yung sapato na galing kay Gasoloy. Yung isa po, nasa likod si Dart. Mamaya na. Ano yun? Lahat po yan isi-save po namin. Ano na po yan, si Whitey, 5 years old na po yan. Ayun po si Chikabu, 2 years old. Yung nandito po sa likod namin, 1 year old pa lang po. Yun naman si Slow. Jason, ibaba mo. Galing kay Kristalin. Ay, okay na yung malinis natin. Ito ka yung Diana. Oh. Manuburon. Hi Mo Fun Fitness po. Magandang hapon po. Good afternoon.
Sabi ni Sir Phil, wow, whitey, chikabu. Opo, may isa pa po yan, si Dark po, nandito po sa gilid, dito po mamaya po. At okay na po yung mainit natin.
kami. Ha? Biglang sa lang sa inyo yung ano, yung apoy. Barbecue kami. For viewers, hello po. Magandang hapon. Hindi pa to lobat. Cellphone mo. Baka biglang mamatay. 20%. Whitey pusa. Ano, si Snowy po yan. Pusa ni Crystalline Hiningi ko. po. Pero ano, malapit po kami sa kalsada. Nasa kalsada eh. Baka masagasaan. Lagi nakaano sa... Yan ano mo, ibaba mo. Pa. Ibaba mo. Bakit lang? Mahirap kasi nito, kamay bumibili. Pasok agad sa tindahan, tapos nang gaganyan sa ano. Mga customer. Gaganyan yung kamay. Yung nakaraan yung bumibiling babae. Nakalunod. Ha? Dapat hadi na. Masasagasaan yan kahapon eh. Mabuti na lang nahabol ko. Nakawawa naman. Bumalik na naman uli siya. Kung saan yung tao, yun din. Ma, ayun mo. Ayun mo. Napakakain ko pa lang eh. Hmm? Nag-ahabol kasi siya ng Minsan pag manok. dumarating yung galang sa trabaho, talubong kagad yan ang motor. Inaway niya yung mga manok. Pero yung nakatali hindi naman. Ay, natawa tuloy si Sir Phil. Ma'am Mupan Fitness, hello po. Thank you po. Ma'am Mupan. More fun. Ano? More fun. Mupan? Binabulol pa tayo. Inaawan niya yung mga chicken, lalo yung mga maliliit. Marami din po kasi kaming chicken na alaga dito. Pero hindi po namin kinakatay. Ay, pagkatay, puro alaga Ano lang po, inaalagaan lang namin. Pinapakain, ganun. Pero hindi namin siya niluluto. Nakakaawa eh. Ano? Bak! Oh! Sorry, man. Ay, sapon pa rin na, sapon na ba ko pa rin nabuhay na ako. Kaya nakitang Talbong. ako yan. Mahawaan pa rin. Ito, may patay na manok, oh. Lilibing ko lang. Hindi ka agad nakita. Hindi naman tayo nakapagod. Ano yung pangalan natin? Ito. Dilikat ko ba? Ba't mamaya ka na? Mamaya pa alala lang, baka... Oh, ano yan? Dito. Si Dark. Papa, abutin mo nga. Paano ba yan? Ano? Ah. Aray ko. Ay, ba? Ayan. Ay, Diyos ko. Nabitay na si Dark. Ito po. Sir Phil. Si Dark din. Si Dark.
Kasi sobrang black siya nung baby pa. Tapos nung lumaki, ayan na siya. Ay, ganyan na. Naging yellowish na ano. Si Dark. Nawala po yung ano nito kapatid eh, si Gray. Gray din yung pangalan niya. Babae, nawala. Yun lang. Kasi nung baby pa siya, sobrang itim talaga ng balahibo niya. Ayan, pangatlong bintana. Saksak. Pwede yung ilusot. Ilusot ka? Sa nagigit. Ano ka nagbilog pa gano'n? Ano ka? Sa... Tanggalong ko ano yun. Nagkuban ko na lang. Nagkuban. Lalo na pala pati yun. Ibutan ko man namin. Ibutan ko man namin. Doon lang ano? Ha? Doon lang ano? Pagalitan pa mo. Is that basketball court? Opo, Sir Phil. Ano lang po? Yung tabi po namin yan, covered court. Yung sa harap po niyan, Barangay Hall, Health Center, tsaka Baker Center po. Malapit din po kami, meron po kaming pag may event po dyan, medyo kumikita po kami ng kahit papano sa tindahan po. Lalo na po ngayong malapit na po yung fiesta sa November. Medyo maganda po ang maganda po ang kita kasi nagtitinda po kami nagtitinda po kami sa tindahan ng mga alak, chichirya, yung pang po, yung sa tindahan lang po. Tsaka po, yung nagtitinda din po kami ng balot, penoy, chicharon. Kaya pag November po, or last week of October, dyan na kami talagang sinisipagan po namin magtinda. Araw-araw, gabi-gabi. Yun po, halos isang buwan mahigit. Yun po. Kaya dun po kami nakakaipon ng medyo okay naman po.
medyo nakaka-save at nakakabili ng mga pandagdag namin. Kape. Ha? Ganun po. Tapos na? Ulang kape. Wait. Okay na? Last na? Ano mo? Papa? Ito na loob. Di ba ito sa kape, ano? Poro. Oo. Ito lang. Yung rin ka. Strong. Ito. Wait lang. Medyo lumalakas na po yung ulan. Oh, bakit? Ayan, tara. Ha? Darong pato. Ha? Pako. Bala? Bala? Uy. Ako lang sila ko urig. Ano na ito ko? Tindan, nalilo sa ibang kapag siluat. Tinilay sa buwang ibangan. Bago. Halika po, pwede butang. Ano pa? Alas 11 ko no? Kaya maringin ito, bin na ba? Nagsama. Hindi bumaba. Kaya, kaya. Ayun po, tayo. Kape, kape. Nakakuha na ulit kanamit lang. Siling. Maganda yung, ayun po, tapos na. Tapos na kaming mga, ano, magsarado. Ay, battery low na. Ayan po, mag-out na muna ako. At muli,
po, mag-out na po ako. At yun, thank you po sa mga pumasok sa live ko. At siyempre kay Kuya Phil Navarrete na nagpakulay. Oh, thank you po, Kuya Phil. Ayan po, bye-bye. Love you all. May tumatawag.